Compound interest. Meron tayong objective. At the end of the video, you are expected to define what is compound interest, solve compound interest in real life situations. So, what is compound interest? So, ano tong compound interest? Compound interest is the amount. taken from the principal amount with interest and the interest money is being included in computing in the next interest of the months or years. So, ang compound interest, kung sa Tagalog pa ay yung, ang interest na, nakuha, na nakuha sa iyo ay idadagdag sa pag sa susunod na buwan kung hindi mo nabayaran yung interest ng unang buwan. So, ganyan. Um, mayroon tayong formula. Ang formula ay A equals P quantity 1 plus R raised to T. Where, A is the maturity value, P is the principal, principal amount, R is the rate of interest, T is time. So, yung time dito, pwede yearly, monthly, And so on. So this is our example. Natin. So John borrowed one thousand pesos with an interest rate of ten percent compounded monthly, which he borrowed from a cooperative. Compute how much he will pay in for a four months and b one year. So there's solution using the formula equals a equals quantity a uh, p quantity one plus r raised to t. So We have P or principal amount is 1000 so yung unang yung kanyang hiniram yung principal amount is 1000 tapos yung interest is 10% or 0.10 tapos yung T is 4 months kasi huwag nyo kalimutan compounded monthly so pag compounded monthly meaning ibig sabihin ito months yung pagbabasihan natin so 4 months yung T natin is 4 to a one year. So, dahil monthly ang pagbabasihan natin. So, ang one year, ang equivalent nito ay 12 months. So, ang T nito mamaya ay magiging 12. So, palitan nyo lang itong formula. So, ang P natin is 1,000. plus R is 10%. 0.10 raised to T. So, T natin is 4. 4 months. So, equals. Ang unan yung isolve dito, it's ito yung nasa loob ng parenthesis. So, 1 plus 0.10 is 1.1 or 1.10. Tapos, 1.10 raised to 4. So, 1.1 or 1.10 multiply by itself 4 times. So, yung sagot niyan is 1.464. So, multiply ang dalawang ito. sagot ay 1,464.1 or 1,400 64, hindi 44, 64, mali pagkasulat. So, ito ay, ito yung babayaran niya sa loob ng apat na buwan. So, 1,464. Kasali na dyan yung, kasali na dyan yung pag-compute ng interest ng unang buwan, sinali na, kalawang buwan, ikatatlo, hanggang sa umabot sa ikaapat na buwan. Ito yung tinatawag na compounded compound interest. Meaning, isasali yung mga interest na nakuha, na accumulate. So, we have... Sabi naman, 1 year. So, we have 1,000. principal amount is 1,000. R is 10%. 0.10. Then, T is 1 year or 12 months. Or 12 yung T natin dito. So... Pinalitan yung P 1000 1 then plus 0.10 yung pinalitan lang natin dito is yung T or 12. So 1000 then i-add yung ito itong dalawa so 1 plus 0.10 is 1.1 .1 or 1.1. 1 .1. So raise to 12 so 1.1 raised to 12 is 3.138. Multiply yung dalawang ito magiging 3,138.428 or 3,138. So, pagla pagdaan ng isang taon, so, ang babayaran niya is 3,138. So, mas malaki ang makukuha mo sa compound interest kumpara sa simple interest. Kasi yung simple interest, yung interest lang na makuha sa isang taon o sa isang buwan, hindi kasali pag-compute yung interest na dumaan ng ilang buwan. Example number two. Jago deposited 20,000 pesos with an interest rate of 6% compounded yearly. So, yearly na compounded yearly, hindi monthly, yearly. So, what is the amount of money after 10 years? So, using the formula, we have P or principal amount, yung hindi natin, 20,000 yung interest is 6% or 0 0.06. Then, T is 10 yearly so 10 years so 10 yung time natin so then a equals gamit yung formula ito so yung p natin is 20,000 1 0.06 yung interest rate then yung time is 10 so iyan yung 1.06 so sagot yan is 1.06 raised to 10 so 1.06 raised to 10 is 1.7908. Multiply na lang ito. So, 20,000 times 1.7908. 35,816 or equivalent sa 35,817. So, ito na yung babayaran niya after 10 years sa hiniram niya na 20,000. So, halos dumoble yung kanyang babayaran sa pagdaan ng 10 years. So, compound interest in periodic rate. So, formula, A equals P1 plus R over N raised to N times T. So, ang compound interest periodic rate, ito yung interest kung saan ang interest ay dinivide ng time or panahon sa loob ng isang taon. So, pwede itong weekly or monthly. So, where kaparehas pa rin, maturity value, A, P is principal, N is periodic rate, R is rate of interest, T is time. So, makikita nyo yung kaibahan ng compound interest, yung periodic rate sa compound interest lang. Sa isang example. So remember, pag makakarinig kayo ng compounded semi annually, ibig sabihin na ibig sabihin niyan 2 times in a year. So ang interest nito is divide sa kalawa sa isang taon. Quarterly, 4 times in a year. Monthly, 12 times in a year. So yung interest nito is divide sa dinivide ng 12 sa isang taon. So, meron tayong example. If 320,000 is invested for 5 years at 8% compounded quarterly, find the compound amount and B, compound interest. So, ito yung solution. Using the formula, equal, A equals P quantity 1 plus R over over n times raised to n over t so we have 320,000 Our P is 320,000 in r natin galing dito is 8% or 0.08 then yung t natin yung 5 years tapos yung n is dahil sa a natin is compound Uh, compound quarterly ito so meron tayong compound quarterly so ibig sabihin niyan ang n natin is 4 divide siya into 4 times in a year so then 320,000 tapos 1 plus 0.08 yung r natin is 0.08 tapos yung n is 4 tapos, yung N natin is 4 times the T time is 5 years. So, 5. So, 4 times 5 is 20. Then, 0.08 divided by 4 is 0.02. So, one plus is 1 plus 0.02 is 1.02. Ito siya. Then, raised to 20. Nagkulang ng 0 dito. Then, 1.02 raised to 20 is 1.4859.

Ang compound interest natin ay 155,503. Kasi sinubtract lang natin galing dito sa 475,503 minus the principal which is 320,000. So ito yung naging compound interest natin, yung 155,503. So what you learned? Define what is compound interest. Solve compound interest in real life situation. If you have some question, just post a question below. Thank you for listening. That's all.